굿모닝. 자, 올 사바이 어게인 바이블 1, 2, 3고. 자, 바이블 1, 2, 3고. 자, 1, 2, 3고. 자, 빅보이스 1, 2, 3고. 아멘. 오케이, we're going down. 와, today very fresh air. 와, very good. Now Korea, South Korea. Now very cool. Snowman going down. So now very cool. The Philippines now. 시선 very good. 할렐루야. Glory to God. 아멘. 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 자, today 타이틀 미래를 위해서 영적 스펙을 준비해야 하는 지혜. Ang title po natin ngayon ay Wisdom for Preparing Spiritual Spec for the Future. 자, 우리 사바이사바 1, 2, 3고. Wisdom for Preparing Spiritual Spec for the Future. 자, 사바이. 자, 팔로렌. Wisdom for Preparing Spiritual Spec for the Future. 아멘. 스피리투얼 스펙. 아멘. your knowledge 스펙. 스피리투얼 스펙. your humble 스펙. very important. 아멘. 아멘. 자, 창세기 4장 12절 13절에 보니까 내가 밭가라도 땅에 다시는 그 효력을 내게 주지 아니할 것이요 너는 땅에서 피하며 유리하는 자가 되리라. 가인이 여호와께 고하되 내 재벌이 너무 중하여 견딜 수가 없나이다. Genesis chapter 4 verse 12 to 13. Bungkalin mo man ang lupa upang tamnan, hindi ka mag-aani. Wala kang matitirhan at magiging lagalag ka sa daigdig. Napakabigat namang parusa ito, sabi ni Cain kay Yahweh. 아멘. 자, 잉글리시. When you work the ground, it will no longer yield its crops for you. You will be a restless wanderer on the earth. Cain said to the Lord, my punishment is more than I can bear. 아멘. In the world so many person Tagalog not understand. 아멘. Now YouTube, Facebook, so many people are looking for. 근데 Tagalog how to understand. 아멘. 아멘. 참소만 크리스찬 미션, 인터내셔널 미션. 할렐루야. 아멘. 자, first, 인간은 누구나 살다 보면 다 죄짓게 되어 있습니다. 죄짓게 되어 있다는 것을 발견하고 스스로 놀라게 되는 날이 반드시 있습니다. Number one, there comes a time in life when we all shocked to discover that we are all destined to sin. 타갈로그. Kayo naman, ang tao ay nilaan talaga na magkasala. Ang tao na nilalang ng Diyos ay nagkasala at yun nga po ay si Jesus ay nagkatawang tao para matubos ang ating kasalanan. 아멘. 아멘. Today Bible Scripture 이 이야기는 가인이 자기 친동생 아벨을 돌로 쳐 죽인 후부터 하나님께 벌을 받게 되는 이야기를 성경 기자는 창세기 4장에 써놓았습니다. The biblical writers record this story in Genesis chapter 4, where Cain was punished by God after he stoned his brother Abel to death. 내가 밭가라도 땅이 다시는 그 효력을 내게 주지 아니할 것이요. When you till the ground, it will no longer yield to you its strength. 자, 타갈로그. Sinabi po dyan, napakabigat naman parusa ito, sabi ni Cain kay Yahweh. So many people knowledge very high.
but no bless. Why no bless? Because of sin. Because of sinner is not beautiful. So many people blessings make difficult. Amen. Amen. So you allow morning devotion. Really, all of God to listen to you. Amen. So your spiritual bless, general bless, knowledge bless, humble bless, working bless, business bless me. Amen. Kaya naman po, sa panahon na nangyari kay Cain at kay Abel, alam niyo po ba yung story ni Abel at Cain? Si Cain at si Abel ay magkapatid. Yan, panganay si Cain. Tapos, pinatay ni Cain si Abel. Alam niyo po ba yung story na yon? Tapos, yung nangyari dyan, sinumpa ni Cain. Yung lupa ay sinumpa ng Diyos na yung taniman ni Cain ay hindi na yon muling magiging masagana. 인류의 최초 인간 아담의 아들 장남 카인이 태어나면서부터 죄인으로 태어났습니다. 누가 죄를 가르쳐 주지 않았는데 자기 남동생 가인을 죽였습니다. Si Abel ay panganay na anak ni Adan at ni Eva. Wala sa kanilang nagturo kung paano pumatay. English. Cain took the eldest son of Adam. The first human was born a sinner. No one taught him sin, yet he killed his younger brother Cain. 왜 이런 일이 있을까요? 사탄 마귀 귀신이 그렇게 조종을 한다는 것입니다. Bakit nangyari daw po yun na pinatay ni Cain si Abel? Because of the temptation, the demons and the devil control him. 자, 우리 사바이. 자, 1, 2, 3고 사탄 이빌 바스피릿 in the name of Jesus get out. 자, 1, 2, 3고 사탄 스피릿 in the name of Jesus get out. 자, 빅 보이스 팔로미 사탄 스피릿 in the name of Jesus get out. 이빌 스피릿 in the name of Jesus get out. Demons spirit in the name of Jesus get out. Get out! Get out! Get out! Get out! 아멘. 할렐루야. Why now, Cain? Why problem? Because of jealousy. Amen. Bakit daw po pinatay ni Cain si Abel? Dahil daw po sa selos. Because of jealous spirit inside your brother died. And jealous spirit, pinasok si Cain. 그래서 살다 보면 다 죄의 종이 되어서 사람을 미워하고 사람을 시기하고 사람을 질투하고 타인의 것을 도적질하고 사람을 죽이고 스스로 멸망을 향해 끊임없이 달려간다는 피조물이 사람이라는 것입니다. So as we live, we are all become slave to sin, hating others, envying others, stealing others, killing others, and constantly rushing toward our own destruction. That's why we are created beings. 따갈로그. Kaya naman tayo ay dito sa mundo nakaranas ng pagkaalipin ng kasalanan. Yung i-hate na yung iba, naiinggit ka na sa iba, nagnanakaw ka na, at pag hindi pa yan na control, possible na makapatay pa. 아멘. 아멘. 그래서 우리들은 죄로부터 건져내 주실 우리의 구원자 예수 그리스도가 꼭 필요한 분이라고 믿는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. So therefore, I bless you in the name of Jesus, believing that we absolutely need our Savior, Jesus Christ, who will rescue us from sin. 아멘. 글로리 투 갓. 아멘. 아멘. 그래서 우리들을 죄로부터 건져내 주실
지금 학생 여러분들이 내가 뭐 잘못되겠어? 다 잘 될 거야. 그러면서 스스로 위로하고 살아간다고 할 수도 있습니다. 그러나 인간은 누구나 여러 번 죄에 눌려 죽고 싶을 때가 있다는 것입니다. You student may say, what could possibly go wrong? Everything will be fine and live comforting yourself. However, all humans are often overwhelmed by sin and feel like dying. 따갈로그. Kaya naman, kayong mga estudyante na narito, ano sa tingin ninyo ang possible na nangyayari sa paligid natin? Sinasabi natin that everything will be fine and live comforting yourself. But ang mga ibang tao ay na-overwhelm sa paggawa ng kasalanan at hanggang sila ay makaranas na ng pagkamatay. Your 참소망 administrator, why body like this? Sometimes all of you, difficult day, come on. Lahat daw tayo ay nakakaranas ng hirap. Wala daw pong tao na hindi nakakaranas ng hirap. She said that, last year died our church member. Kahit daw po ang ating admin, school admin, nakaranas, hindi exempted. Lahat nakakaranas ng hirap. Nanny mother, have she. Yung isang member daw po at ang aking nanay ay nakaranas din ng sakit. 그래서 also salvation, knowledge memorize, very very important. Kaya daw po, sikapin natin na matanggap ang salvation. 그런 상황이 정말 닥쳤을 때 지금처럼 하나님의 말씀을 자주 듣던 사람들은 교회가 생각난다는 것입니다. When such situation arrives, those who frequently listen to God's word as they do now remind themselves of the church. 찬송가 복음성가 가사들이 생각나고 교회로 가서 예수님께 내 죄를 고백하고 새 힘을 얻어야 되겠다고 생각하고 교회 나오면 예전에 불렀던 찬송가 복음성가 성경책 가사 내용이 다 그대로 있다는 것을 발견하고 죄를 회개하게 된다는 것입니다. When I think of the lyrics of hymns and gospel songs and go to the church thinking I need to confess my sins to Jesus and find new strength, I leave church. 아멘. So also step by step now all of God theology education. 아멘. 아멘. 성경책 내용도 다 그대로 있는데 나만 예전의 순수한 모습은 다 어디로 가고 초라한 나를 발견하게 된다는 것입니다. The Bible is still there, but I find my former purity gone, and I find myself in this pitiful state. 자, 따갈로그 1, 2, 3고. Ang salita ng Diyos ay narito, pero hinahanap ko yung former na purity ay nawawala na, and I find myself pitiful state. 그래서 그런 날들이 반드시 있기 때문에 지금부터 성경책, 찬송가, 복음성가를 악기 등 학습 세례, 물침례 등 확실하게 받아두어야 한다는 것입니다. That's why, because such days are sure to come, from now on, I must firmly learn the Bible, hymns and gospel songs, and receive baptism by instrument water, 아멘. and etc. 아멘. 오케이. 물 세례를 받고 세례 증서까지 딱 받아두면 다음에 반드시 필요할 날이 온다는 것입니다. If I am baptized in the water and receive a baptismal certificate, there will definitely be a day when it's needed. Now your baptism, your certificate, your love hand inside. Meron po ba kayong baptismal certificate? All of you, many people know more how to heaven going. water baptism certificate no more. How to heaven. 자, 넘버 2. 천국은 아무나 들어갈 수 없습니다. Heaven is not accessible to everyone. 넘버 2. 천국은 아무나 들어갈 수 없습니다. Heaven is not accessible to everyone. 넘버 2. Number 2. 자, 천국 입성하는데 예수님께서 하늘 보좌에 앉으셔서 천사들에게 참소만 교회와 참소만 기독학교에 아무개 학생 물세례 증서와
성령 세례를 받았는지 확인해보고 천국에 입실하도록 해라. 그러시면 여러분들 천국 예루살렘 성에 들어가는데 천사님, 저는 유아 세례밖에 없습니다. When Jesus entered heaven, he sat on his heavenly throne and asked the angels to confirm with the student of Chamsomang Church and through Chamsomang Christian Church that they had received a certificate of water baptism and the baptism of the Holy Spirit. 자, 뭐라고? 유아 세례? 성경책 어디에 유아 세례 주라고 한 적이 있느냐? What do you mean, infant baptism? Where is it in the Bible that it say to baptize infants? 자, 뭐라고? 자, 사바이 발로렌. 자, 뭐라고? 유아 세례? Morago. 성경책 어디에 유아 세례 주라고 한 적이 있느냐? Morago. 뭐라고? 뭐라고? 유아 세례. 성경책 어디에 유아 세례를 주라고 한 적이 있느냐? 원투 쓰리고. What do you mean, infant baptism? Where in the Bible that it says to baptize infants? 엔젤스 세이. 예수님께서도 어린아이들에게 기도는 해주셔도 유아 세례를 직접적으로 주라고 성경에 기록된 말씀은 어디에도 없다는 것입니다. Jesus prayed for children, but nowhere in the Bible that say that directly baptize infants. 그런데 왜 글도 모르고 말도 잘 못 알아듣는 유아들에게 세례를 주게 되었을까요? So why were infants who could not read or understand well baptized? 이것은 유아의 부모가 아이를 대신해서 신앙을 고백하고 유아 이후에도 신앙 안에서 양육하겠다는 약속을 하는 의미가 있습니다만 유아 세례 받고 여러분 자녀들 교회 보내고 있습니까? This means that the parents of infants confess their faith on behalf of their children. 자, And 원투 쓰리고. promise to raise them in the faith and even after infancy. 자, 원투 쓰리고. Are you sending your children to church after your infants were baptized? 자, 원투 쓰리고 발로렌. Repeat after me. Are you sending your children to church after your infants were baptized? 성경책이라도 사서 읽어주고 있습니까? 아이들 영혼 구원을 위해 애쓰고 힘쓰고 노력하고 있습니까? Are you at least buying and reading the Bible? Are you striving, working, and making every effort for the salvation of your children's souls? 그래서 우리는 성경에서 하라고 한 것에 대한 책임과 의무를 가져야지 성경에 없는 것을 인위적으로 만들어 세례를 진행한다는 것은 하나님의 법을 앞서가는 행위가 되므로 회개해야 된다는 것입니다. Therefore, we must take responsibility and duty for what the Bible commands us to do. Constructing baptism artificially, something not found in the Bible, is an act that goes beyond God's law and we must repent. 자, 원투 쓰리고 따르려고. Kaya naman, kinakailangan na ang mga sa Christian po, ang bata ay hindi binabaptize. Ang bata, instead na i-baptize, yun po ang tawag sa Christian ay child dedication. 그리고 학습 세례라는 표현도 잘못된 표현입니다. 성경적 세례 교육이라 해야 온당한 표현이라는 것입니다. Kaya naman, kapag po pag lumaki na yung bata at mag-decide siya na magpa-water baptism, commonly mga 12 years old, nagpapa-baptize, water baptism, yung bata, pero nakakarinig na siya ng Word of God at decided na siya na mag-follow kay Jesus. 보십시오. 독생자 예수 그리스도께서 물 세례에 순종하셨습니다. So look, even Jesus Christ, the only begotten Son, obeyed water baptism. 아멘. 아멘. 올라보야 아멘. 자, 마가복음 1장 9절에 그때 예수께서 갈릴리 나사렛으로부터 와서 요단강에서 요한에게 세례를 받으시고 And Mark chapter 1 verse 9, at that time Jesus came from Nazareth in Galilee 자. and was baptized by John. 자, 사바이 원투 쓰리고. Nang panahong iyon, everybody read, dumating si Jesus mula sa Nazareth sa Galilea
At siya'y binautismuhan ni Juan sa ilog Jordan. Jordan going John, Jesus, baptize give to you. 아멘. King of King, Lord of Lord, why this, Jordan coming? Why, baptism? 천국을 막연하게 가도록 하지 아니하시고 진실로 진실로 내게 이르노니 사람이 물과 성령으로 거듭나지 아니하면 하나님 나라에 들어갈 수가 없느니라. Very truly I tell you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. 아멘. 아멘. Jesus is saying. 아멘. 아멘. People is 아멘. 요한복음 3장 5절에 자, 1, 2, 3고. John chapter 3 verse 5. 자, 1, 2, 3고. Read, everybody, read. Sagot naman ni Jesus. 아멘. 자, 1, 2, 3고. Jesus answered, Very truly I tell you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. 아멘. 예수께서 대답하시되 진실로 진실로 내게 이르노니 사람이 물과 성령으로 나지 아니하면 하나님 나라에 들어갈 수가 없느니라. 보십시오. 천국 어디에서 유아 세례증 가지고 천국 갈 수 있다고 기록되어 있습니까? So Luke, where does it say you can go to heaven without certificate of infant baptism? 자, 사발사발 따글로고 1, 2, 3고. Luke, repeat after me. Luke, where does it say you can go to heaven with a certificate of infant baptism? 자, 저도 감리교 유치원 출신이니 아마 유아 세례 받았을 것입니다. 그런데 기억도 나지 않습니다. I also went to the Methodist kindergarten, so I was probably baptized as an infant, but I don't remember. 파스tor 정 스토리. 파스tor 정 메토디스 철치. 캔더리 가르텐 메토디스 철치. 파스tor 스쿨 고이. How many years now? 근데 pastor, not memorize. 그럼 정성교사님 부모님은 저를 위해서 교회에서 모범적 생활을 하셨을까요? 아니라는 것입니다. So did Mr. Jong pastor parents lead exemplary lives in church for me? 그래서 우리들은 성경에 기록되어 있는 내용을 가지고 순종해야 한다는 것입니다. So that's why we must obey what is written in the Bible. 아멘. 아멘. 물 세례와 성령 세례는 성경에 분명히 기록되어 있으므로 이유를 불문하고 천국에 입성하려면 무조건 하나님께서 하시라고 명령하신 내용들에 대한 온전한 순종을 해서 천국에 입성할 수 있는 여러분 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. Since water baptism and the baptism of the Holy Spirit are clearly recorded in the Bible, regardless of reason to enter heaven. 따갈로그. Kaya naman naisulat ang water baptism ng context ng water baptism and the Holy Spirit, pag-receive ng Holy Spirit sa Bible. 아멘. 아멘. 글로리 투 갓. 아멘. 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 자, 보십시오. 마태복음 3장 11절에 나는 너희를 회개케 하기 위하여 자, 1, 2, 3고. Matthew chapter 3 verse 11. 자, 노몰. 자, 따갈로그. Binabautismuhan ko kayo sa tubig bilang patunay ng inyong pagsisisi at pagtalikod sa kasalanan. Ngunit ang darating na kasunod ko ay magbabautismo sa inyo sa Espiritu Santo at sa apoy. Higit siyang makapangyarihan kaysa sa akin, ni hindi man lamang ako karapat-dapat magdala ng kanyang sandalyas. Amen. 나는 너희를 회개케 하기 위하여 물로 세례를 주거니와 내 뒤에 오신 이는 나보다 능력이 많으시니 나는 그의 신을 들기도 감당치 못하겠노라. 그는 성령과 불로 너희에게 세례를 주실 것이요. 자, 백그라운드 1, 2, 3고. Higit siyang makapangyarihan kaysa sa akin, ni hindi man lamang ako karapat-dapat magdala ng kanyang sandalyas. 아멘. 자, 사도행전 1장 5절에 1, 2, 3고.
Acts chapter 1 verse 5, si Juan ay nagbautismo sa tubig, ngunit di magtatagal at babautismohan kayo sa Espiritu Santo. 요한은 물로 세례를 베풀었으나 너희는 몇 날이 못되어 성령으로 세례를 받으리니 하셨습니다. 자, 사도행전 2장 1절로 4절에 1, 2, 3고 Acts chapter 2 verse 1 to 4, nagkakatipon silang lahat sa isang lugar nang sumapit ang araw ng Pentecostes. Walang ano-ano'y may ingay na nagmula sa langit na tulad ng ugong ng malakas na hangin at napuno nito ang bahay ng kinaroroonan nila. May nakita silang parang mga dilang apoy na dumapo sa bawat isa sa kanila at silang lahat ay napuspos ng Espiritu Santo at nagsimulang magsalita ng iba't ibang wika ayon sa ipinagkakaloob sa kanila ng Espiritu. Jesus Christ this earth. Your disciple member speak in tongues given to you. 아멘. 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 자, 빅보이스 컴온. 아멘. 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 할렐루야. 글로리 투 갓. Thank you so much. Salamapo. Why now, Father God, why your eyes looking for morning devotion? Your amen say, amen no obedience. Father God, your nearly why your eyes now, angel so many now inside rounding, so many Satan angel, Jesus Christ angel, so many angel come on. 그래서 amen obey person now Jesus Christ spirit inside, bless spirit inside. 아멘. 아멘. 자, 고린도전서 12장 13절에 우리가 유대인이나 헬라리나 종이나 자유자나 다 한 성령으로 세례를 받아 한 몸이 되었고 또 한 성령으로 마시게 하였느니라. 1 Corinthians chapter 12 verse 13, maging Hudyo o Hintel, alipin man o Malaya, tayong lahat ay binautismuhan sa pamamagitan ng iisang Espiritu upang maging isang katawan. Tayong lahat ay pinainom sa iisang Espiritu. 아멘. 자, 로마서 6장 3절로 4절에 1, 2, 3고 Romans 6:3 to 4, hindi ba ninyo alam na tayong lahat na nabautismuhan kay Kristo Jesus ay nabautismuhan sa kanyang kamatayan? 사도행전 2장 38절에 Acts chapter 2 verse 38, sumagot si Pedro, pagsisihan ninyo at talikuran ang inyong mga kasalanan at magpabautismo kayo sa pangalan ni Hesukristo upang kayo patawarin at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. 아멘. 우리로 또한 새 생명 가운데서 행하게 하려 함이니라. 사도행전 2장 38절에 베드로가 가로되 너희가 회개하여 각각 예수 그리스도 이름으로 세례를 받고 제사함을 얻으라. 그리하면 성령을 선물로 받으리니. Holy Spirit, you're give to you. You're really, you're call to me. Holy Spirit, call to me. Prayer, Holy Spirit, speaking tongues, give to you. Your charisma knowledge, give to you. Kapag daw po gusto ninyong tanggapin ang Holy Spirit, kinakailangan daw po na hingiin ninyo muna sa Panginoon at sa kanyo matatanggap ang Holy Spirit. So many Christians, Holy Spirit power no more. Holy Spirit no more. So not power. Power no more. 그래서 also every day very tired. Why? Holy Spirit power no more. 그래서 every day your many prayer. Amen. Holy Spirit pull down your soul, your body, your home, your school inside. Kaya daw po tanggapin natin ang Holy Spirit at yun daw po ang magbibigay din sa atin ng lakas at power para may pagpatuloy ang ministry na pinagkatiwala sa mga So many people, Holy Spirit not together. Only your everyday life. Holy Spirit no more, not together. How to powerful? How to graceful? How to wisdomful? How to obedientful? How to humbleful?
Kapag daw po yung Holy Spirit ay wala sa atin, hindi daw po magiging graceful ang pamumuhay ng mga anak ng Diyos. Kasi hindi daw po lahat ng Christians ay may Holy Spirit. So every day cry, pray, Father God, I'm not strong. Father God, help me, help me, help me, help me. Father God, my situation understand. Help me, help me. Cry, pray. Dependence, cry. Kaya daw po kapag ang nararamdaman mo ay hindi po masaya at ikaw po ay nalulungkot, humingi ka ng tulong sa Holy Spirit. Mag-repent ka. 아멘. 그러므로 여러분들이 아침 예배에 기쁘고 즐거운 마음으로 오셔서 마음으로 기도로 준비하고 하나님 말씀을 가슴으로 아멘으로 잘 받아 영혼이 잘 되고 범사가 잘 되고 강건하게 되시길 예수 이름으로 축복합니다. So therefore, may you all come to this morning service with joyful and glad hearts. Prepare yourselves with prayer and receive God's word with a heart that says, Amen, so that your soul may prosper and may your prosper. Be healthy. I bless you in the name of Jesus. 아멘. Amen. 자, 넘버 3. 누구나 자기 인생을 후회하며 살아가고 있습니다. So number 3, everyone lives their lives with regrets. 자, 1, 2, 3고. Everyone lives their lives with regrets. 우리들 자신의 문제가 크게 보일 때가 반드시 있습니다. 어느 날인가. There are times when our own problems seem overwhelming one day. 죄에 찌들어 살아온 나만 달라져 있다는 것을 발견하고 천부에 의지없어 이 죄인 손들고 만나이다 하고 고백할 날이 반드시 있다는 것을 믿고 그렇게 되기 전에 지금부터 올바르게 하나님 중심, 성경 중심, 말씀 중심. So we may discover that only we who had lived a life steeped in sin have changed. We may believe that the day will come when we will confess, saying, Heaven, I have no hope, but I come here as a sinner with my hands up. 따갈로그. Kaya naman, hinihingi natin na ang tulong ng banal na Espiritu ay baguhin talaga yung buhay natin spiritually. And kapag tayo ay lumalapit sa Diyos, i-confess natin yung kasalanan natin na nakataas yung kamay na sinasabi mo, Heaven, wala kang lakas, nawawalan ka na ng pag-asa, at pagkatapos daw po noon, bibigyan ka ng Diyos ng pag-asa at lakas. 예배 중심, 봉사 중심으로 살아서 하나님의 지혜와 축복이 많을 받아 여러분보다 더 어려운 사람들에게 빛과 소금이 되시기를 예수님의 이름으로 축복합니다. So let us live correctly and turn on God, the Bible, the Word, worship and service. May we receive much of God's wisdom and blessings and become the light and salt of those who less fortunate than yourselves. I bless you in the name of Jesus. 아멘. Your lady teacher looking for your understand. 참소망 파운데이션 멤버. People very very difficult. 근데 all of God obedience come on. all of God obedience come on. So now in this position Father God given to you. 아멘. 아멘. Your spiritual fruit no more. How to heavenly going? Spiritual fruit no more. How to your bless me? Spiritual wisdom no more. 그래서 so many people knowledge very high. Brinkest number 1, number 2, number 3. Now so many people very difficult. 공 나오지. So many difficult now working. Why? Spiritual wisdom no more. Spiritual knowledge no more. 그래서 also your life very good guidance difficult. 자, 1, 2, 3고. Kahit daw po matatalino pa yung tao at ito ay nakapagtapos with cum laude, kung wala naman itong pagkatakot sa Diyos at hindi sumasampalataya sa Diyos, magiging useless daw po ang kanyang mga pinag-aralan. 아멘. 아멘. 오케이, glory to God. 아멘. 아멘. Big hands. 아멘. 아멘. Thank you, 살라마.
Nalilipinan niyo po si Pastor. Tiraas ang kamay ang hindi nakakalimutin sa kanya. Be honest. Taas ang kamay. Taas ang kamay. Yun na, nalilipinan si Pastor. Taas ang kamay. Sigurado kayo, titignan niyo siya. Kahit wala na yung translator. Siya na lang